And we are ready after a minute of preparation. Good morning, my morning, afternoon, and evening, alas sa tayo fishing with you. This is Thursday, Philippine time. It's 8:34 now. So pasok lang kayo doon sa mga ka-fish natin out there na gustong maging bahagi po ang Bag Fishing Vlogs. Isa po itong advocacy channel na magbibigay sa inyo ng tulong din para ma-reach nyo ang 1K at siyempre pa ang 4K watch hour. Because songs. And we have our first LS attendee, Lordy Lynn Pipito, watching from Hong Kong. Pa-jacket naman please, salamat. Sige na nga. Paano ba pag-jacket sa'yo? Ayan, tingnan natin. Ayan. Dito tayo magkoconnect sa Lolo Whitey natin. Sandali lang kabayan. Kumusta dyan ang Hong Kong? Kumusta ang situation sa COVID-19? Pati balita naman. Marami akong mga ano dyan, mga
kamag-anak na nagtatrabaho dyan. Eh, ano ba ito? Okay. Pa-invite naman ng mga ka-LS natin dyan sa Hong Kong, ha? I'll give you a jacket now. Ayun. Thank you so much. Ayan. I-feature kita. Yun. Ready na ba? Ito million nating watchers. Kumusta kayo dyan? It's morning here in Bicol, Philippines. 8:39 daw. At syempre, maganda ang panahon. At nandito tayo sa ating location para naman pasalamat sa inyo sa 1K bananas na ibinigay niyo sa akin at sa aming advocacy dito sa advocacy channel natin, The Act Fishing Vlogs, Bicolan Alachab Anglers Club. Sige, ilapag nyo lang yung mga isda nyo dyan at nang maitindihan natin. Peace be with you. Yeah. Marami akong babasahin dito mga greetings. Yeah. Hindi ko pa na tatapos yung pagbasa natin ng mga greetings, mga comments dito sa ating channel, sa iba't ibang vlogs na o video na pinapublish natin. Ayun. Last night, nagkaroon ako ng pagkataon na mabasa yung mga comments, mga opinions, mga remarks sa aming mga videos. Pinakaunang video namin yung Back Fishing Vlogs, Fish on Pipeline Early Charmers. Sumunod naman yung Fishing Tips and Advocacy ng ating back founder, Phil Francisco. Ikatlo yung Ali Charmers in Action. Ikaapat yung kanta ni Parabanwit, Song of an Angler. Ikalima yung Fishing Spots. At ikaanim yung Halika ng Mamimit, Let's Go Fishing. And of course, yung Fish and Order, pang-pito. Pang-walo yung Fish and Alert Charmer Boboy. Your memory lives on. Yan. Meron na kasi kami na namayapang ka-angler. At yung lutong bahay na tabagwang, trending ito. At may namimingit sa Italy. Pagila na ba? Yung achievements at advocacy namin, yung Paga Island 101 with Baak, founder Phil Francisco, and rock fishing sa Paga Island. Sunod na po yung maintenance of fishing reel. Lost count na. Tapos sinubukan ko mag-vlog noon. Pero yung sound natin ay ano talaga, parang ano lang, ngungu ano. Eto, back to cooking na naman tayo. Back to cooking. Lordy Limpipito, asan ka na ba? 3 million viewers. Is it the appropriate time for you all around the world? Itong LS natin pag-umaga. Pag-umaga po kasi meron kaming schedule din sa radio, ano. Trinay ko lang. Pero pag gabi talaga alas 10, yun ang convenient time ko kasi alas 10 ng gabi onwards, hanggang mag-umaga na, wala na tayong ginagawa. Siyempre matutulog na lang. Silent, ano na lang tayo, silent LS. I-mute ko na lang yung audio para hindi nyo marinig yung hilik ko. Ano? And para sa hindi nakakaalam pa na aming abstract o kaya ng pagkakakilanlan identity ng bag, it's Bicolano Alacham Anglers Club na nabuo noong March 25, 2018 officially. Pero bago pa yan, marami na nga fishing adventures na nangyari doon sa mga original members natin na pinamumunuan ni ka-founder Phil Francisco, si Kay Phil. So dito sa Fish View with You, yung may nagluto pala. So may nagluto na naman. Si ate siya nagluto na ito yung Gutter Half ni Kay Phil. Just Me 64, fresh from the sea. Sabi niya, si Ma'am She Just Me 64. Si Mr. Muscleman 8562 naman. Hello, I'm following you. Let's go together, family. And next, the Chunk Vlogs. It looks like delicious cooked fish. Fishing is my habit. I really love to do it. Burak TV. Ang sarap, fresh from the sea. Ang sarap sa ears ng boses niya, kuya. Para kang DJ. Oh. Hindi nga ba? Ram Ventures. Wow, ang sarap niya. Nagutom ako bigla.
Magayong Waray TV. Ayan, si Magayong Waray. Parang Bicol Waray siya. Bisacol. Ang alam ko yung Waray sa bahagi ng summer. Kasi yung summer, bahagi pa rin dati ng Bicol. Kung sa history ng pag-uusapan. Kasi marami kaming pinsan pa rin dyan na marunong ng Bicol. Nandyan sila. Miss ko ganito ang gawain, sabi ni Bagayong Waray TV. Tapos, ang sarap seafood. Pahingid ako ha. Of course, ang cash eating sounds, isama mo na ako sa niluluto ko ha. Ang sasarap yan. O mas sasarap yan. Ikaw isama ko sa luto, hindi ako cannibal ha. Nako, speaking of cannibalism, may mga nangyayari palang ganyan, no? Matakot tayo. Respect human lives, ika nga. Destiny Vlogs, wow, laki naman ng fish friend. Sarap naman yan. Oo nga eh. Ang laki nung nakuha namin. Inday Terry Love Dimash. Oh, yummy, kanduli. Yan. Kanduli pag malaki na. Pag mali pa lang dupit. Oh, I'm following you now. Let's go together. Si Dimash kasi yung ang taas ng boses niya. From Kazakhstan. Best singer talaga siya. Ang dami niyang nakakanta sa ibang language. Sweetie May Channel, ate. Mukhang masarap po yung niluluto mo si Ate Italia. Thanks for sharing this video po. Padagdag naman ng side ng padalabak namin. PY. Okay. Jopex TV. Sarap naman ng mga fresh fish. Nakakagutom. Patkin naman, tol. Oo naman. Live with Tony. Oh, wow. I love fresh fish, my friend. ABTV. Wow, ang sarap naman. Fresh na fresh ang isda. Thanks for sharing, bro. Baby Princess Channel. Sarap mo dyan. Bagong huli. Tapos iluluto agad. Fresh na fresh. Oo nga. Tip lang namin pag bibili kayo sa market. Dapat nilalangon yung isda. Kasi meron akong ikukwento sa iyo about o sa inyo about contamination, chemical na inilalagay sa mga isda para mamukhang sariwa. Meron yan. Itatakil ko yan sa inyo. Kasi ang laki na may dudulot na epekto niyan. Masamang epekto sa ating kalusugan. Anyway, for is vlogs, wow, masarap ang isda na newly catch fresh po. Yan, check the string rod again. Meron na kayong iba pa? Wala naman. 2 million viewers. Hello there, good morning. Ayan. Lapag lang kayo dyan ng mga isda para naman maging masaya tayo ngayong Webes ng umaga. Patuloy tayo sa pagbasa ng mga remarks. Emily Tumbaga, wow, fish, sarap naman yan. Emil Vibes or Emil Vibes, wow, parang masarap po yan ha. Pero sure, kasi fresh. Siguradong malinam na. Oo nga. Niluto agad. Charm Tolentino, wow, ang sarap naman. Via 22, mukhang super sarap dyan. Padala po ulam, nalagyan ko na rin sili. Abi ko na. Emerita Sario, ang laki ng fish. Dito na ako bro. Ikaw naman. Cancer Gaming, yung hinuli mo at niluto mo na rin, sarap at sariwa talaga. Wow, pinaksiyo na kanduli. Cheryl Natoza, sarap yan, lalo na fresh. Gutom ako, enjoy cooking. John Lo Guitar Finger Style, fresh from the sea. Bagong tag sa baybay nga po pala, antayin kita. Ang galing ito ni John Lo Guitar Finger Style. Si John Lo. I-open natin kasi ang galing niya mag-gitara. Iparirinig ko sa inyo yung kanyang mga samplers. Finger Style, yung talagang inisa-isa niya yung kwerdas ng gitara. Honey Pango. Yun. Yan na. Sarap naman po ng parang paksiw na kanduli po. Ayan yan. Hindi parang talagang kanduling paksiw. Thank you for sharing. Arabel Hanan. Wow. Looks yummy. Catherine's Vlogs. Wow, ang sarap niyan. Nakakagutom. Yummy. Killer Whale. Very good fish, guys. Ito si Killer Whale ay isang malaking monetized channel to. Menji Hayakawa. Japan talaga siya. Sarap ng fish na Miss ko Pinoy Foods. Okay, gusaymashita. Good morning. Magayong Waray TV. Hala. Andito na naman siya. Pahingi. Kakagutom naman siya. Jerwin Galarte Official. Ha, daming isda. Sarap pa nang niluluto mo ko yung nakagutom. Si ate siya nagluto ko. Ako lang nag-share dito sa channel. Abigail's Channel. Sarap ng luto mo. Nagutom ako. Sa Leticia's channel po siya. Seria OFW channel, sarap niyan, fresh na fresh, sarap ang sabaw. Elimar Helper's Day Out, wow, yummy yummy, pahingi ng isda. Oops, artist na ba nasa camera? Artist na ba basta nasa camera? Chano TV,
Grabe, sarap naman. Ihawin natin na. Tara, ihawin na natin yan dito. Niluto na po. Lakwatserong barbero. Iyo, masarap talaga sa tuya ang gata. Dumanin mo muna ako sa harong ko. Iya, tabi inoy. Ayun pala. Karuday ko na dumanin sila Lakwatserong barbero. Open ko rin yung channel niya. Rodolfo Meban, hay sabi na siyan ka na, may ulam ka pa. Dahil dyan, bibigyan kita ng siling pula para mas lalong sumarap. Sikat talaga yung pula, no? Trending yung manok na pula, siling pula naman kaya. Culver Family Vlogs, ang daming isda dyan, ang sarap ng luto dyan, may fresh na fresh pa naman. Marbs Kennedy, ito na iwanan kita katas ng suporta. Danny Boy, wow, ang sarap ng ulam. Oo nga. Chef Ben, Madam Kat. Favorite namin ni hashtag 4K yan, boss. Nakakagutom. Hashtag 4K? Mrs. mo? Mrs. mo, Chef Ben. At that's family, paksiwan dito sa pinasarap ng fresh talaga. Oo naman, paksiw ang tawag. Don Patricia's Vlog. Fab ko yan. Sarap. galing na ako sa bahay. Salamat. Okay. Boyoyoy M. Ang sarap ng kanduli. Nakakagutom. Chilian May Suarez. Oo naman, ang laki ng isda. Mahilig din akong mangisda po. Sarap pa naman ng isda. Nakakagutom naman po. Sarap. Kambal Toko Vlogs. Preskong isda. Sarap. Manamis-namis. Susan TV Vlogs. Hindi pa po ako nakakatikim ng kanduli. You should take the first move. You should have the initiative as long as you're still living. Tumikim ka na ng kanduli. Yeah. Si Jola Lane. Pag nakahuli kayong pating at pusit, i-vlog niyo din po ako. Hindi pa po kami nakakahuli. Pero nung nasa barko ako, palagi ako nakakahuli ng pating na yan. Bisit ako, pinapaprito ng mga Grego, yung mga Europano. Mahilig sila sa ganyang dish. Kasi daw pampalakas ng baga, yung pating. Parang gano'n ang nila. Ang kanilang impression. Kaya yung pagtingin opinion sa pating, pampalakas ng resistensya, yung baga natin. Kasi naman sa dagat hindi tayo hinga ng presong hangin. May salt baga yung sa dagat. Kasi bilang seaman, naranasan ko na yan. Pero ipinagbabawal po ang pagbingwit na ng pating. Pero yung nakita kong pating sa Indian Ocean, grabe talaga, ang lalaki. Kala ko sa pelikula lang. Yung pala, totoo yun. Just langga, masarap yan, ang dami namang isda. Lutong Pinoy, ang dami naman po niyan. Journey 79U, sarap naman po ng isda na yan. Presko po. Sarap ng ulam, nakakagutom. Cash Eating Sound, sarap naman yan. Moy G. Philcon, ayan, Filipino-Canadian. Wow, fresh pa, ang sarap yan, manamis-namis. Ako si Marvin naman, sarap talaga mag-food trips. Nice. Lady Lynn 08, wow, laki ng fish. Diddy's Vlog, wow, sarap naman yan, idol. Sariling huli, fresh na fresh. Dog Light TV, masarap talaga yung kanduli sa suka lutuin. Oh, nga. Hungry Explorer, sarap ng isda. Grabe, patuloy mo din ako, sir. Ali Salazar, sarap naman po yan. Gracilita TV, yummy. Maria Fe, wow, vlog. Kasarap isda, kalaki, yummy. Roger Duran, yummy. Arthur Santi, ayos, panalo Pops. The Birdman, sarap naman yan, idol. Si The Birdman, magaling to. Ito ang Aquaman ng Cebu. Ayan. Baka makapasyal kami dyan sa'yo, The Birdman. Roland Aglos, ang sarap naman ng isda, pengi po. Magaling siya sa pala si The Birdman, sa free diving. Galing. Siguro mga ka-anglers, kailangan matuto tayo ng free diving, di ba? Kapag segway na tayo, nag-upgrade na, spear fishing na. Ang delikado lang sa spear fishing kapag ikaw ang na-spear. Yun, marami mga aksidente nangyari sa ganyan. Kaya mas safe yung angling muna. Kasi hindi natin alam yung galaw ng dagat eh. Bawal nga mag-komento kapag malaki ang alon. Lumalaki talaga lalo. Kay Roland Agos naman, ang sarap naman ng isda. Pingin po, padala sa bakuran ko. Salamat. Simply Madeline. Wow, sarap naman. Fish. Fresh from the sea. Wow, sarap new friend po. Punta ka din sa kubo ko. Salamat. Annalisa 27. Sarap po yan. Fresh fishing. Mother of 3. Yan ang masarap na isgang. Fresh na fresh yan. Sinigang talaga.
Mami Nilda's Vlog, sarap ng fish. Dane Go, ang sarap naman yan. Si Dane Go ay ano na rin, successful YouTuber na rin ito. Carl's Garnet, ayos ang mga nahuli nyo. Masarap yan. Iwan ko na sa'yo, regalo ko, bala ka na sa akin. Wild Nature Lover, ang sarap niyan, may ginataan. Joshua 13, wow, sarap. Iba-iba isda, sarap talaga. Dalia Fulo, ang sarap niyan, lalo na fresh at sariwa. Howell Family Vlogs. Wow, galing ng pagkagawa ng video po. Dito na po ako, bagong kaibigan. Yung video talaga yung kinumintan. Thank you po. Thank you. Sa editing lang yan ng nangyayari. Jean Busako. Jean Busako or Jean Busako? Sarap. Sobrang sarap yan. Matamis-tamis talaga. Fresh na fresh. Opo, ang isda kapag fresh ko pa. Fresh from the sea pa. Yung bagong huli mo lang, talang manamis-namis. Jenny Kickers. Galing naman niyo po, host. Mamingwit ang sarap ng mga isda. Preska pa. Yan, preska. Pareho lang. Beach 1026, sarap naman. Nagutom tuloy ako. In fairness, ganda ng boses, akala ko si Panlasang Pinoy. Oo, talaga po. Ang sarap ng Ayan po. Para sa ating may nagluto. Yan palang episode natin may nagluto. Ayan. Sunod na po yung kwento ng sirena sa Isla Paga. Naniniwala ba kayo sa mga kwento-kwentong sirena? Medyo urban legend po ito. Pero marami daw sighting na nangyayari. Pag totoong sirena, siyempre hindi naman natin alam ang language nila. Marami nang ginagawang pelikula na ganito. Teka lang, medyo may sumasabit sa alamunan natin. Kapi sa umaga. Marami nagkomento dito sa sinubukan nating storytelling dito po sa Bat Fishing Vlogs. Ang sirena sa Isla Paga. Let's take a look at the comments, yung mga dumikit at nag-iwan po ng bakas. Marivic Han, it is always interesting to hear mermaid story. Siyempre, ang dami niya sa Disney films nga. Si Ariel, di ba? Yung ano ba yung nila? Yung title, basta mermaid. Audrey TV, great content. Very interesting. Thank you. January, very interesting boss. Heidi Baldon, yes, I agree with you. Wonderful story po. Relax, nature, sound, and travel. Amazing. Thank you for translation. Oo nga. Kasi taga-Spain to si Relax, Nature, Sound, and Travel. If I'm not mistaken. Si Frey Angel, nice video. May sirena pa, ang ganda ng lugar. Dito kasi sa Pilipinas, yung sikat na sirena sa comics doon, di ba? Si Jezebel, ginawa ng TV series, pelikula, ang dami ng sumito na artista dahil sa sirena. So, nice video. May sirena pa, ang ganda ng lugar. Linaw ng tubig, nice vlogs. Abangan na lang kita. Huwag mo abangan. Baka kung ano mo ako. Sally Farhana. Ayun. Assalamualaikum. I really do believe in Sirena, sir. Ang dami na mga ebidensya. O nga po. Lalo na sa North Pole. Meron mga periwinkles na nakikita doon. Alam niyo ba yung periwinkles? Siguro i-feature ko yung periwinkles. Hindi yung bulaklak eh. Basta yung yung isda na may horn dito. Single horn, parang siya, yung kabayang lumilipad, di ba? Ano nga yung kabayang lumilipad? Pegasus ba yun? Ganda ng story na yan, sabi ni Mark Abukayan. Meron kaya talaga dyan. Interesting story if meron. Thank you po. Share. Minsan po yung legend, mayroong basen, di ba? Yung mga ginagawa nating story. Mayroong basen na. AD Kimpo Vlogs. Nice story po. Whitebird o Weebird channel. Mermaid story, so interesting. Si Vietnamese naman ito, si Botok Do. Oh. Ban Lam, Tuklik, Frank Mukya. Hindi ko maintindihan. Sana maging linguist ako. Nenad Bernales Vlogs. Meron na ngayon translator, di ba? Yung sa Japan mabibili. Kung ilang languages ang natatranslate, especially Nihongo. Yung magkasalita ka, di ba? Magkasalita ka ng English, may translate na. Agad-agad.
Hindi lang parang Google Translate din siya. Then Bernales Vlogs, watching full, oo, totoo naman yan na may mga sirena. Hindi yung ibang sirena yung ibig mong sabihin. Thanks for sharing your video. Ang ganda ng dagat at laki ng mga bato. Oo nga. Ang laki ng mga bato doon na-slide nga ako. Nagkaroon ako ng marka. Kapag sa mga pinupuntahan ko, nakakaroon ako ng marka. Ayan. Next September, this was very interesting. This was very interesting. Bata pa lang ako noon, nag-iisip na ako kung totoo ba talaga ang mermaids. Si Leon Descartes, ayan, si Leon na mga feature niyang vlogs ay mga discarded tips or discard tips. Ika nga po ng lola ko at lolo, totoo daw po talaga ang sirena. Si ang Poji naman, hindi ang Pogi, ang Poji. Sobrang ganda at sobrang sarap ng mga fresh fish. Iba talaga pag fresh. Kami sa probinsya. Sirena talaga. Pero gusto ko din makakita niyan. Bob C. Menedwaza. Ang dami nang nakapagpatunay na ang sirena ay totoo. Although, hindi pa ako nakakakita. Pero sa videos na napanood ko, they are real. Lionel Tan. Totoo kaya mga history? Ako sa history kasi, alam ko yung document niyan, si Christopher Columbus. I-search nyo. I-google nyo. Si Christopher Columbus pala sa kanyang ginawang libro ni Christopher Columbus, meron doong nakita siyang lumulutang na mga babae. Mga nymphs nga ang tawag mga nympha. Nympha kasi ang dating tawag diyan. 'Di ba ang nymphs naman kasi sa kagubatan or sa ilog. Pero parang parehas din yan Kasi nakakalangoy din sa dagat. Anyway, just lousy. I wish I could see a real mermaid talaga. Na-imagine ko lang kahit sa movie pero real one, di ko pa na-try. I-try mo kaya. I-try mo sa North Pole o kaya sa South Pole. Stella Marie, wow, ang ganda ng view. Salamat sa story time. Andito na ako nakapagtambay sa bahay mo. Alam mo na yun. Ana Marie Garcia, ang ganda naman sa dagatang kulay asul ang tubig. Siyempre, ang dagat kulay asul. Fresh pa rin na yun. Andrea Andaya, gusto ko talaga manood ng mermaid story. Pas Capistrano, Serena. Gusto ko yan kahit nung bata pa ako. Kaya lang, never pa talaga ako nakakita ng Serena. Pai Wime, Republic o Republic rather. So, ibig sabihin, possible na hanggang ngayon, meron pa rin Serena talaga. Naglalabasan daw kasi polluted na ngayong dagat. Nagkakaroon na sila ng consciousness na marami nagtatapon ng basura sa dagat. Nakakalasong kayo yung mga basura. Imagine sa Caribbean Sea, yung nagbabarko pa tayo. Sabi ko, ano kayong isla yun? Sabi niyo ng kapitan namin, hindi na isla. Totoong isla. Isla ng basura talaga. Sa may Costa Rica. Ayan, i-search nyo yung Island of Garbage doon. Grabe talaga. Kahit nga sa US, mayroon ding basuran doon. Yung kapag nakadaan ka na sa tulay ng San Francisco. Hindi yung San Juanito Bridge yung San Francisco Bridge talaga. Kasi dalawa yung tulay sa San Francisco sa California. Yung Oakland, yung pulang tulay, saka yung San Francisco, yung mahabang tulay doon. Yan. Nandun yung Alcatraz, yung pinag-shiftingan ng The Rock. Yan. Tapos meron doong tapunan ng mga scrap metal. Pinatapon lang doon sa tulay. Parang isla ng basura din Anyways, patuloy tayo. Danilo Jaime, wow, sarap mamingwit. Sige lang, mamimingwit para dami mahuli. Ingat po. Si Mitch's Home Recording Studio naman, astig ang video mo bro. Nice ang dagat, may sirena pa. Ronnie Boy Tolentino, wow, ang ganda. Si Shell Santos, one of the reasons kaya takot akong maligo sa dagat. Huwag ka naman matakot. Ichi Chinito, marami nang feature sa local documentary sa mga TV stations. Yung mga kuweba daw na tinitirang na dagat. Yung mga bato raw na inuupuan ng sirena. Mahalata mo raw na hindi magaspang. Para talagang may nakakaupo doon na sirena. Yun yung may mga bagay doon sa Islapagan na gano'n. Inuupuan daw ng sirena. Icho Chinito, salamat po sa pag-share po. Kimchi Warrior, sirena ang reyna ng mga isda. Yun lang. Sabi raw, yung dugong, yung manati,
Yun daw talagang tunay na sirena ng dagat. Yung parang ano, sikaw ang tawag. Yan, sikaw. Dugong dito sa amin. Diyan sa may daruanak, mayroon pang dugong daw. Kapag nagyan ang dugong, nanginginain siya ng mga ano, coral stone ba yun? Yung mga algae, ganyan, maliliit na isda ata. Yan, nag-aalisan yung isda. Bijian, random vlogs. Sexy na mga sirena. Ganda ng story niya. Oo nga, wala matabang sirena. Si Dugong lang. Gen Z Zone. Nakakakiliti nga ng utak ang mga kwentong sirena. Lalo na dito sa atin na napakaraming naniniwala at nagpapatunay na totoo ang mga creatures sa sa karagatan. Nelma's Channel, sarap na mangisda. Have fun po. The Wanderlust Explorer, nice story po. Marilyn Pinay Vlog, para akong bata, mapaniwala ako sa mga ganyang kwento. Serena, Duende, Alien, mga kakaibang nilalang na kahit di ko pa nakikita, mapapaniwala talaga ako. O mapaniwala. JB Gaming, ganda naman dyan. Bong Isko, sarap manghuli ng serena sa isla. Sa Isla Baga. Isla Baga na talaga. Paga po. Francis Mine, nice. Mary Grace Paet TV, wow, sarap ng isda ang presko. Now, that ends of the history of comments sa ating Ang Serena sa Isla Paga Mermaid video. Patuloy tayo, tingnan natin ang standard natin. Wala. 3 million viewers. Akit naman kayo. Bakit wala umaakit? Ang daldal ko na dito. 2 million na lang. Si Lordy ng Pipito pa lang yung umakyat mo. 1 million pa lang. I need billions. Ayan. I-thumbs up nyo naman ako. 2 million watching now. Please be with you. Guys, tayo mga kaisda. Mga kaisdaers, baka naman. Patuloy tayo sa pagbabasa ng mga comments sa ating mga vlogs. At meron pa akong installment doon. Sa Back Fishing Vlogs, mapapakanta ka. Oh, kanta-kanta na ako habang naghihintay ng huli. Naguhuli. Lakwatserong Barbero pala ay hindi pa ako nakakayakap sa kanya. Kaya iyayakapin ako Lakwatserong Barbero na Bicolano din. Ito siya. Saan kaya siya naglakwatsa? Nasa Hong Kong ata siya. O Manila. Ayan. Sa Doha, Qatar. Andun siya. Nagtatrabaho sa ibang bansa, no? Kumusta lang dyan sa mga OFWs na nasa Qatar, overseas Filipino workers. Ayan. Ito ang mga libangan nila ngayon. Ito ang libangan nila, yung mag-YT. Maging YouTuber, vlogger, si Kanya. Kaso pahirap pa na ngayon. Siyempre, yung 1,000 bananas na i-accomplish mo muna at saka yung 4,000 hours bilang watch hour mo. Ayan. Kaya sipag-sipag lang ang sipag puyat ang katapat para mamoni. Para mamoni ni Lolo Whitey. Ayan. Kapapakanta ka. Meron din mga comments dito na inilapag Sabi ni Mary Yushi, nice view when you go fishing. It takes a long time for you to get it or catch it. Be patient while watching me do it. Oh, hindi Ako Mary Yushi. Meron akong yung bakagan ba, yung maliliit sa malalaki yung matatira ang liliit na. Inaano ko pa nga lang yung pain na hipon. Nilukson na niya. Nilukson na nung isda. Nakakatuwa. Yung na-video sana. Ron Marcojos, that's fun. Amazing place. Ganda. Bob and Casey life in the Philippines. Lovely view po. My husband loves to go fishing. Talaga po ba? Saan ba kayo dito sa Pilipinas? Kunyari nakakausap ko. We are family. This video. Sharing fun to everybody. Thanks, bro. Music reload. Nakakatawa po talaga mag-fishing. I enjoyed watching your video. Thank you po. Margie Blanquero vlog. Amazing place. Ang saying tingnan. God bless, kuya. Ayumi journey. Enjoy fishing. Thanks. Foreigner love Philippines. Love to fish. Ayan. Rosita Romero. Ayan. Uy, kapigilo na ito si. Sa Romero, Alcalaclan pala dito sa Bicol. Kumusta? Wow, sarap mag-fishing dyan. Mapapakanta ka nga naman sa beautiful scenery. Oo nga. Ma-inspire ka doon sa Isla Pag. Ang ganda.
Kaso hindi ko dala yung drone ko. Walang lisensya. Baka mahuli tayo. Hindi pa naman stricto ang rules sa pagpapalipad ng drone. Pero yung kasing pamangkin ko sa pinsan, nagpabili yung namin, yung pinsan ko na nasa Italy, si Mary Ann, para ibigay sa kanyang anak. Kasi required kasi sa senior high, yung vlogging. Required na rin yun yung vlogging, ganito, sa mga senior high students. Lalong-lalo na sa communication at o sa broadcasting, ganyan. Nire-record na sila. Grade 11, grade 12. Yun. Hinuli. Kasi napadpad doon sa isang private property. Sabi, inireklamo, nag-i-spy daw. nung senior doon. Hindi naman, nagkalinawan na. Kasi may project nga sila, biglang hinangin yung drone. Usong-uso ng drone. Pang-spy daw kasi talaga siya. Oo nga naman. Del Rosario Cecil or Cecil. Enjoy at ingat sa pangingisda po. God bless. Si Kameli. Gusto ko po matry yan. God bless. Palaboy mo to. Vlog. Nice idol. Keep it up. Unahan na po kita sa pasukli na lang po. God bless. Digen Vlogs. Ang linaw ng dagat. Naalala ko tuloy province namin sa tabing dagat ninyo. Saan bang province? Draws o Drew. Drew's on the road. Nice, Pops. Good job. Ganda ng view. Annie Cart. Wow, enjoying your fish. Mami Sel. Wow, ang linis ng dagat. Preskong hangin ang malalaghap. Let's Talk Channel. O Lips Talk Channel. Clear water. Enjoy fishing. Christian Believer. Dayaw. Wow, galing naman ito, idol. Thanks sa info. Nasabit ko na medal at ribbon mo. Thank you. Eden Chocolin. Sarap pag-fishing, na miss ko ang preskong isda. Enjoy po sa pag-fishing. Sana marami kayong mahulog. God bless. Genevieve Gerlich, ang ganda ng dagat, ang hampas sa Dalampasigan. Nakala ko ang lugar ng nanay ko sa Bicol. Talaga? Ayan, maraming Bicolanong dumitik sa atin. Bicolano at Bicolana. Kumusta ang Bicol Republic? Kuya Jam TV, ganda ng spot mo, boss. Mapapakita talaga ang sino man. Mapapakanta talaga ang sino man, brother. Oo nga. Lizzie Tacuban. Ay, nakarelate ako nung nasa probinsya ako dahil malapit kami sa dagat na mimingwit kami sa laot sa kanilang bangka. Ayan, sabi ni Madam Lucy Tacuban. Silaya May, ganda ng place. Napakanta talaga ako. The Explorer TV, mukhang madaming maisda dyan. O may isda. Sarap kapag may huli, lalo na kung malaki. Bagsik Channel, ang galing naman ng fishing. All Geishos, Bongeishos. Enjoy naman ang pag-fishing. Hana Arian, ang ganda ng place po. Si Larry Koch. Ayos dito ah. Gala na vlogger. Wow, parang dito yun sa Corniche na lugar. Saan yung Cornix? Sa Europe. Vinjas. Madami po ba kayong huli? Sarap niyan pag fresh. Minsan nakakaswerte, minsan hindi naman. Kasi nagka-travel yung isda eh. Lupalang ko. Kung ayaw kang kung ayaw kang kung ayaw sa bingwit, kung ayaw kumain, hindi mo mapipili talaga. Pag gutom yun. Gandang baby channel, wow, ganda dyan, sarap maligo. Tama, bawal magkalat, fishing pa more, at kanta pa more. Yan lang. Dream Cuds, ganda dyan, sarap ng isla. Kusinerong Chismoso, ang ganda ng fishing spot, ganda din ng awit for sure. Magsilabasa ng mga isda. Awit fishing po. Unique ako vlog, ganda ng dagat, dami isda. Yorimoto, ang ganda ng place. Sana makarami kayo ng huli. Jemeline, wow, nice view naman dyan. Na-miss ko na maligo sa dagat. Seleno Feel Me, singing while fishing. Isa naman po at ganyan po sa lugar niya. Ganyan po sa lugar niya. Lance Homemade Product, paganda sana mga isla, kaso parang tatalim ng bato. Oo nga. Virgin pa yung isla. Jenny Miranda, oo naman kasi siyempre pag high tide, low tide, nakaka-create siya ng mga rough surfaces sa bato. Yung ng mga alon. Yung mga halik ng alon. Uy, ganda yan halik ng alon. Gandang maging title. Yan, mapapakanta ka. And that was, ano bang mga buwan yan? Anong mga buwan yan? Mapapakanta ka? It's December 1st, 2019. Come December, merong bagyong dumating sa Bicol.
City Soy. Ayan. Kaya naantala yung mga fishing outdoor activity ng Baat. Ang dami nangyari. Pero, may nakipag-tie up sa amin. Ayan. Yung food that bombs. Ayan. May na-interview ako dito noon. Sa food that bombs, ayan, Nakwacherong Barbero sa Doha, Qatar. Ayan. Meron siya dito ano. Maikli lang yung ano ko, yung ididikitan ko. Mahaba na kasi yung ano niya eh. Kasi Cooking Bicol Express. Ito. Kasi Bicolano eh. Yung Bicol Express, gusto niyo bang ma-feature ko yun dito? Thumbs up lang at comment down para ma-feature natin yung Bicol Express Alabaak. Siyempre, yung mga Bicolano, ang hilig magluto. Kahit sino na, saan namang region, ang daming mga putay na talagang matatakam ka sa sarap. Spicy lang kasi talaga yung mga luto namin dito sa Bicol. Panlaban sa lamig yun. Lalo na pag nasa nasa tabing dagat. Nakwacherong sa sa Almira, Asisia. Doon sa Qatar. Nakapunta lang kami doon sa Qatar sa hindi ako nakapunta sa city kasi may trabaho ako. Sa Mesayed, Qatar. Nagkumukuha kami noon ng crudo dati. Sa 2 million watchers, LS attendees natin, kumusta? Napag naman kayo ng komento dyan. Food Not Bombs, yung F&B for seniors in Naga City outreach activity. December 7, nag-stream live ako sa plaza. Ayun. Para sa senior, pero ang dami nakikain ng goto. Kasi masarap din talagang makikain ng libre. Kahit mga bata humingi. Siyempre, huwag natin pagdamutan yung Kasi ang dami naman So, ano ba mga comment dito? From Vietnam, Bedna, Bao Na U. Hi, my friend. Good video. Collectorolic, call stream, my friend. Oo nga. Wala pa akong heart-hearted. Hindi ko na pala na bigyan ng time na mag-like at mag-heart sa mga comment nila. Collectorholic, call stream from my friend, Jig Silva. Keep it up, idol. Very great. God bless always. Si Danda Ila naman. Danda L. Salamat sa pag-share. More blessings to come. Kariyang Music and Vlogs. Kariyang o Kariyang? Ang gagaling naman ng activity niyo po para sa kawang gawa. Oo nga. Hello, kabayan. May Travel. Thanks, guys, for sharing. Sana matulungan sila. Oo nga naman po. Sila back founder Phil Francisco ay nag-donate sila ng beddings para sa mga senior natin na nakabisita doon, na imbitahan yung mga dumadaan na senior. Tinatanong namin, senior ka na po ba? Ayun. Yun ang nabigyan. Mayroong din yung isang plastic ng toiletries.